napapanahong issue, hindi basta balita. Hindi usap-usapan, kuro-kuro, walang komentaryo. Marami hindi sang-ayon na Masusing sinaliksik, taktwal, ora mismo, dokumentado. Mga simpleng bagay na dapat malaman ng mamamayan. Ang detalyado. palabasin nila po ako dito kasi wala kaming pera man. Tapos titignan natin hanggang dun sa dulo yung tinatawag nilang proclaimed area na proclamation number 19. Tinatayang 72 hectares. Masih si Benji, bumibisita rin eh. Sana no, may start natin yung production ng Bangos Fry kasi more yung Bangos Fry natin ang laki ng ini-import natin from Indonesia. Dapat si Mayor Benjelin, upuan niya si Vice Mayor Belen Fernandez. Dapat si Belen Fernandez at saka si Mayor Benjelin mag-usap silang dalawa. Kasi pinapalitan lang yung lupa na may magnetization ng talagang garden soil para tumubo yung grass. I don't believe in that. Kasi unang-una, siguro to some, alam ko, marami ang naghahangad dyan dahil I think ginagamit nila yun sa paggawa ng metal eh. And nagkakapera sila dyan. What is the problem? And of course, we will denounce magkakaroon ng golf course diyan. Talaga. Ang mga tatalakayin natin ngayong gabi sa Detalyado.